I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey. Bagai sisir dan kaca, keduanya harus ada. Itulah. Isang halimbawa ng wikang Pilipino. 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 Idol, hindi lahat ay kayang bigkasin ng tama ng text-to-speech. Kaya't kailangan mo rin ibahin ang spelling ng mga gagamitin mong salita. Tingnan ang aking halimbawa. Kagaya na lang ng word na ito, idol, tutorial, kaya't kailangan mong baguhin ang salita na babagay sa bigkas nito. Kagaya nito, tutorial.